Magandang umaga! Sa araw na ito ay sagutin natin ang mga katanungan sa nakaraan nating aralin. Handa na ba kayo? Sa ating unang bahagi ng pagsusulit, narito ang inyong gagawin. Ibabahagi ninyo ang inyong kaalaman ukol sa personalidad na nasa ibaba. Tutukuyin ninyo ang kanilang ginawa sa panahon ng himagsikan. Ang una ay si Andres Bonifacio, pangalawa si Daniel Tirona, pangatlo si Procopio Bonifacio, pangapat si Emilio Aguinaldo, at ang panglima ay si Pedro Paterno. Maaari nyo nang simulan. Sa pangalawang bahagi, pipili ninyo ang titik ng tamang kasagutan. Meron akong inihandang limang katanungan. Number one, ang tunay na dahilan ng pagkabigo ng kasunduan sa biak na bato. Maari na kayong mamili. Number two, sino ang tumutol na bigyan ng pwesto si Andres Bonifacio sa pamahalaang revolusyonaryo? Number three, Layunin ng kasunduan sa Biak-na-Bato na mamili na kayo sa pamimilian. Number 4. Ang kasunduan sa Biak-na-Bato ay nagsasaad na ang mga rebelding Pilipino ay A. papatawan ng parusa, B. patatawarin sa kasalanan, C. paalisin lahat sa Pilipinas. O letter D, pagtatrabahuhin sa tanggapan. Nakapili na ba kayo? Number 5. Nabanggitan sa kasunduan sa biak na bato si A. Gobernador General Frimo de Rivera. B. Emilio Aguinaldo. C. Cayetano Arellano. Or letter D, Pedro Paterno. para sa ating huling bahagi, narito ang larawan ni Andres Bonifacio. Gamit ang larawan niya, ilalahad nyo kung ano-ano ang nagawa ni Bonifacio. Ano ang ginawa niya sa himagsikan? Paano naging isang bayani? Anong klaseng bayani si Andres Bonifacio? Maaari ninyong isulat ang inyong sagot sa pamamagitan ng lima hanggang pitong pangungusap Handa na ba kayo? Maaari na ninyong simulan.